guys, ngayon, ayun, nakababa na kami ng taxi, car ni Kuya. So, kagagaling lang namin ang floating market and andito kami ngayon sa mall. Ano tong mall na to? Central Plaza. Central Plaza. So, ito actually yung sikat na mall dito sa Bangkok. Ayan. So, titingnan natin. Let's see kung ano yung pwede nating bilhin. So, ayun. Napagod kami, guys. So, bali naghanap kami ng restaurant na makakainan. Restaurant, Jollibee. Ay, Jollibee lang ba? Wala. Jollibee ba? Wala. Malayo ang Jollibee dito. So, ayun guys. Tara. Maghanap tayo ng restaurant. So guys, bali naghahanap pa lang kami. Actually, marami na kaming nakikita na pwede kainan. Pero tumitingin kami nung mga restaurant na wala sa Pinas. Restaurant talaga. Ano, ganyan-ganyan na lang kaya tayo. Oh, ayan yung mga noodle. 20 lang. Okay guys, papakita ko sa inyo. Ayan Ayan. Bumili ako. Ayan. There. Ayan na. Those rich dumplings. Yes. There. Thank you. Thank you. So, ayun. Okay na. So, what's up guys? Andito naman kami. Naglalakad na naman kami. Yes. So, ayun. Punta kami ngayon ng Khao San Road ulit. Ayan. For the second time. Tapos, actually, nagbabalak kami ngayon na kumain ng Tom Yum since isa rin yon sa mga specialty dito sa Thailand pag pumunta ka dito sa Bangkok. So after nun guys, itry naming mamili ng kung ano yung pwede naming makita. And then, so ayun, parang samahan nyo kami. Right? Okay. So guys, bali naglalakad kami ngayon dito sa kahabaan ng EDSA. No, dito sa parang Ayala nila. I'm not sure kung anong street to, pero malapit lang sa Kausan din. Tapos, ayun, maraming nag-aabang dito ng like mga sakayan, ayan. Tapos, Alter Kokwan intersection. actually, bus stop pala to guys. Alter Kokwa intersection. Alter Kokwa? So guys, loko. Ayan So po yan guys. Tapos meron din silang fruits and flowers, grapes, and then coconut. Ay, ang dami guys, Ano kayo mag-gusto nyo dahil? Yung makatotohan. So guys, bali nakabili na kami ng t-shirt. Ayan, si right there. So bali ngayon maghahanap kami ng aming kakainan. Ayan. Hello, we're here again. Yeah. Ano dito? Dito rin tayo last time. Tara! There.
Dito ulit kami, yung kinainan natin kahapon. Ayan. So, kahapon kumain kami ng pad thai. Ngayon naman, itatry namin yung tom yum. Ayan. Good for 3 persons. Good for 3. 1, 2, 3. No, for 3 people. No, just 1 people. Some people. Okay. Soup here, you want one soup? Okay, 3 people. But this one, only one. Yeah. You want one tom yum, one white. White, you know white? White, yeah. White, 1, 2, 3 white, okay. Yeah. You try this one, okay. Let's sit together. Okay. Tom yum soup very good here. Is it good? Tom yum? Yeah, tom yum is good here. So what do you want? Say hi. Tom yum. I'll go with... 1 Coca-Cola. I think I go with Coca-Cola. Yeah, 350. Guys, ayun, bali, titikman na natin tong tom yum here. Meron siyang ban guys, so, suha, daon ng suha. So, oh, perfect. I love it. I love the taste. I love it. Wow. Very legit. Alam mo? Kasi hindi Filipino yan. Kasi yung kinainan namin guys, kwan hindi siya legit. Kasi Pinoy yung cook. Sarap. Hindi siya masyadong spicy. Pero masarap. So guys, ayun, we're done. Tapos na kami kumain. So mamaya, ewan ko kung saan na naman kami pupunta o uwi na ba or basta update namin kayo, okay? Hi! Yes! Hindi tonglap! Hindi tonglap! Yan pala, kung nakikita nyo yung school na yan, dyan syunot yung yan o. So itatry natin pumunta kung titingnan natin kung merong mga estudyante na lalabas, tapos try natin makapag-picture kung pwede. Ayan. Tingnan natin, pupuntahan natin yung harap ng school. Ayan. So there.
Guys, oh. Ayan, oh, yung mga girls. Ayan. But if it's not, that's fine with us. Ah, okay, that's fine. It's okay. Okay, thank you.